mapag-ibig at lakas. Dahil sa niluluto kong barupan mo, magkaroon pa rin siya sa isipan niya kabakuan sa tao. At sa delikado sa kasama ito ka, bilang masakit mga ganun ninyo. Kaya rin mo dapat ako na rin. Isarap sabihin, ito ang part ko. Yes, muli po ang walang kakapulanin mula po sa barangay, bagong barangay sa Mawalamo, Tingabitanan, Jeanette Hain. Ayan. At hindi naman po, siyempre, hindi man ang pasiglan na parang 4, 3, 2, 1!
pumunta sa